Miss Anne, nagdalang shout out. Sis Evelyn, thanks for coming. Salamat sa patamsak, Miss Anne. Sisi, ilan banana ba yung kanina kay Sisi Dailin?
Ano yata yun? Saan ba yung huli? Hindi ko na alam yung huli, sis. Ang alam ko yung pag-game niya 20. Nanalo ka ba? Hindi ko na ano yung kanina kasi naka-BG lang ako. Ang alam ko yung nagpapagame siya, 20 banana. 2 beses ako nanalo, naka-mute ako. Nakapag-present ka sa kanya, di ano yun, di 40 banana yun. Ako kasi sis, pag ganyan kasing hapon, di ba? Talagang ano ako, yung luto. Kaya pagka ano patanaw-tanaw lang din ako. Hindi ko masyado din na ano kanina. Kung 2 beses ka nanalo, 40 bananas yun. Ako bukya. Lagi ako bukya. Maganda at nakapanalo ka. Ang init. Sabi ko ilang araw na ako hindi nakapag-white tea. Makapag ano ba kahit ano lang. 2 million in the house. Salamat. Laging ano ako si Evelyn, wala na akong oras ba. Lalo na nito pagka yung Ramadan, lalo na tayo nitong ano ako ba. Lalong mahirap anuhin. Lalong mahirap ano yung adjust yung oras. Mag ano lang kasi para yung WH ba hindi maano lagas. Laging ano pagod na pagod ako. 3 million in the house. Salamat. Naririnig sisi yung ano ko dyan background. Puro unan ang nasa harapan niyo. Walang ano yan, walang harang. Pag naka-direct ako, ano siya, diretso. Ang lapad ko talaga kay ate. Salamat guys sa nakatambay. Magaga ko nakaakyat na Kagabi nakaakyat ako 11 o'clock. Kagabi nakaakyat ako 11 o'clock. Bakit nag-iikot-ikot man to? 3 million in the house. Salamat. Bakit nagaganyan ang net ko? O sa cellphone ko lang.
Maganda-gandang ano. Vince, thanks for coming. Ako din po, nandito ako. Naridinig ba ako? Hindi. Asan si host? Nandito ako. Di ba ako naririnig? Naririnig ako hindi. Naririnig ba ako? Hindi. Sumagot ka, wag kang tumawa dyan. Green, sumagot ka. Nadidinig ba? May sound ba? Wala. Di atay, ayaw sumagot. Meron. Meron host. Okay. Salamat sa patamsak, Queen. Akala ko walang ano, may boses na. Akala ko wala. Ang init. Nasa trabaho ka pa ba, Wings? Tamsak, Sisi, good morning. Mega love shout out, Sisi. Boy. Good morning, good evening. Host, ilan banana kanina kay Sisi Dailin? Ang alam ko, 20 bananas. Salamat, Sisi Dailab, sa patamsak. Loves, mega love shout out from Sisi Evelyn. Ang init na initan ako ba? Uy, parang lapit ko. Uy, ano man tumatyo? Mainit. Tatamad pa ako mag-open ng aircon. Ang itsura ko talaga, oh. Wala sa ano ba? Dahil loves, mega love shot. Oxho, salamat. Ang alam ko yan, Sisi, 20 banana. Eh, di kung nakadalawa ka, di may ka, may 40 banana, di ba? Wow, nagpakulay si Dong. Salamat. Salamat, Wings. Salamat sa pakulay. Evelyn. Mega love shout out po from Dai Love. Salamat, Sisi. O, yung itsura ko, Wings, tingnan mo, parang puyat na hito. Parang puyat na hito. Kaya nga kasi nanalo din ako 50 kay Ate Grace kaninang umaga para malaman ko kung pumasok or hindi, ha. Oo, Sisi, yun, ikakarga naman yung sasabihin sa iyo ni Sisi, ni Sisi Dailin pag ikakarga na sa iyo. Ganun sila. Salamat ka dyan, host. Utang. Huwag ka mag-alala, Wings. Nakalista yan. Utang ko.
Ako host, di na naka-silent. Pwede naman, hindi ka ba sis? Pwede naman kahit na yung magngaw-ngaw ka, okay lang. Basta wala siyang music. Okay lang. Kasi ang lang naman pagka yung may music doon na ka-copyright. Malaki interest niyan, host. Magkano ba interest? Dapat member ka. May na yan, may membership na yan. 7 million in the house. Thanks for coming. Naiinitan ako. Kapatid vlog, thanks for coming. Malakas boses ko. Malakas ba? Tanong talaga. Ox lang. Naiinitan ka palagay na yan, host. Oo nga, magbukas kaya ako ng aircon. Nainitan ako. Mainit na kaya ako, Ins. Pero pag sa baba may time na malamig kasi yung siguro yung simoy ng nung swimming pool. Malamig. Pero pag dito sa kwarto, init na init ako. 8 million in the house. Thanks for coming. Mainit na. Pag binuksan ko ang aircon, maingay. Pero pagka hindi ko na yan kinaya, mag-o-open na ako. Guys, palab-lab guys sa nakapin. Salamat. Baka pagka yung pag inupin ko, hindi nyo na ako madinig ba? Itsura ko para puyat na hito, giatay. Ay, pero when sa pag nakahali si amo, alis siya ng auno yata, yun medyo maganda-ganda makakapag ako. Makakapag tawag yan. Pagka LS na ako niyan. Laging pagod eh. Sexy Sisi Lucy, thanks for coming. May galaw shout out sa iyo dyan. Salamat host guys. Muni na ako. Sana wag skip harang. Love you. Guys, palab-lab guys sa nakapin guys. Kapatid vlog. Salamat. Open ko nga. 7 million in the house. Thanks for coming. Ayan Ako walang harang kasi naka-direct. Sisi Lucy, nainitan na yung kilikili ko ba? Dan tamsak ho. Salamat sa patamsak, Sisi. Sir Henry, thanks for coming. Salamat. Pag nabukas ako ng aircon, Oo, mainit na Sisi Lucy. Mainit na dito. Mabubuo asin dyan sa kilikili mo. Hayop, gusto ko nang bumitag, atay. Ping Bicolana, mega love shoutout. Mega love shoutout din po, Sir Henry. Salamat sa pagpunta. Ang haba ng harang mo, dan harang kapatid vlog. Ayan Nakita ba? Ayan, malabo. Ayan, pinapanood ko yung magtamsak ako. Buti tapos na work mo, ako hindi pa. Oo, Sisi Lucy, ngayon lang. Simula kaninang maga, pagod na pagod ako kasi sabay-sabay yung dadalhin ng amo ko, tapos yung lulutuin ko pang tanghalian nila. Grabe pagod ko. Kagabi, diba, 11:00 na ako nakaakyat. Ilang araw na, kailan ba kami nagpunta ng disyerto? Kaya ang sama-sama ng pakiramdam ko. Tingnan mo itsura ko, parang nabalata na hindi mo maintindihan.
Guys, palablab guys sa nakapin guys. Salamat. Sir Henry, salamat. Hindi ako makapagpaakyat. Naubos na yung ano ko, yung StreamYard ko. One day na lang. Mag-StreamYard ako. Salamat host. Welcome, kapatid vlog. Salamat din sa pagpunta. Nabalatan na Hindi, yung yung itsura ko ba, parang hindi ako sa itsura ko kasi para akong puyat na hindi ko maintindihan. Di ba pag nagpupunta ako sa LS, si Roji, si Abo, Giatay, naka lang yung cellphone ko ba, nakabiglang, tas pipindot-pindot lang, minsan hindi ko na madinig yung mga sinasabi nila. Parang inihaw na talong. Inihaw ba? Tamsak, panlimahos, ba't alang harang? Oo, wala akong harang. Matatapos na kapatid vlog, konti na lang. Tinatapos ko yung videos mo. Pag direct ako, walang harang. Hindi siya magkaharang. Sa cellphone ko siguro need kong bumili ng bago, hindi ko alam. Pero pagka yung pinaset ko siya sa yung sa laptop, yung sa StreamYard, siya, may harang. Ewan ko, hindi ko alam. Sisi Lucy, may glove shoutout from Sisi Evelyn. Ayan, 7 million in the house. Salamat. Ito ang LS na pasok agad. Walang harang. Ayan, natapos ko kapatid vlog. Pasok agad. Dapat pala ganun ang nilagay ko, Wala wala harang. Giatay. TV vlog, thanks for coming. Salamat. Mas okay yun, Sisi Ping. Pasok agad. Iba naman yung Sisi Lucy. Hindi maganda yung pasok agad. Kapatid vlog, binaba na kita naman si Lucy. Salamat. Guys, palablab guys sa nakapin guys. Salamat. 8 million in the house. Thanks for coming. Hello po. Hello din po. It's TV. Susunod kita it's TV pagka ni si Lucy. Guys, palablab guys sa nakapin guys. Salamat. Ayan. Ano ba boses ko parang gumagaralgal? Pa-support po. Sige. Isusunod kita. Ang niyan si Lucy, hindi kayo maiinip. Madidinig nyo agad ako. Makikita nyo kaagad ang aking aking pagmumukha. Giatay. Uy, ang sarap nito. To salad na talong? Ayan, nagtamsak ako si Lucy. Dikitan kita dito sa ko ba? Idikit ko to sa'yo. Ko to, yung nag-iisang alagad ko ba? Parang gusto ko na mag-open. Napapawis na ang aking kikikili. Bakit tumataba kasi si Ping? Oo nga, ko din yan. Para ang taba-taba ko na promise. Ako yung malusog na. Oo, na ko din yan. Marami nakapansin. Lumulusog ako ngayon. Hindi ko alam. Hindi ko alam si Lucy. Stress pa ako niyan, Guys, palablab guys sa nakapin guys. Salamat. Palakihan ba na labanan dito. Uy, nainitan ako. Magbukas ako ng aircon guys. Wait lang guys.
Oo nga, lumulusog ako ba? Pasensya na kayo. Kaya ayaw ko mag-open ng ano kasi ano siya yung maingay, malakas. Nadidinig niyo pa ako? Mailikubok tuloy. Nainitan na ako eh. Maingay yung aircon. Lalagyan ng pulbo. Si Lucy. Guys, patamsak guys sa nakapin guys. Salamat. Tamsak lang yan. Upcoming ni si Lucy. Pero maya maya yan giginawin ako. Palamigin ko lang ng konti. Huwag niyo ganyan pasok. Yatay. Sisiping kasi pasok agad eh. Ganon. Oo, pang may nyera loob ng kwarto mo. Ano daw? Oo, pang may gyera sa loob ng kwarto mo. Maingay ang aircon ko. Dikit sa'yo. Di pa muni. Dikit sa'yo, Lucy. Di ka pa muni. Hindi pa muni si Lucy. Guys, guys sa nakapin guys, patamsak. Salamat. Oo, malusog nga talaga. Oo, ang lusog ko ngayon. Hindi ko alam. Magpapasexy ako, promise. Pasexy talaga, hindi. Pabawas lang ng konti. 7 million in the house. Salamat. Salamat kapatid. Balikan kita. From si Lucy. Hindi pa po kapatid. Ox Lucy. O hindi pa siya muni. Ayan, malamig na. Need ko siyang lagyan ng harang kasi bukas. Kasi pagka sobra naman lamig, tapat na tapat dito sa higaan ko ba. Sa akin di pa kumain, amo ko, babae. Kagabi, grabe, alas 11 na. Alas 11 na, saka lang sila kumain. WH ang kulang pa ni si Lucy. It's TV. Mega love shout out from si Evelyn. Kapatid vlog, hello. From si Evelyn. 6 million in the house. Salamat. Patayin ko na kasi giniginaw na si host. Ganyan ako, saglit lang. Tapos, na agad, patay na agad. Ganyan ako mag-aircon, patay sindi. 6 million in the house, salamat. Walang harang. Guys, tapos na kayo guys sa nakapin guys. Sana yung binaba ni Guys, pa-support naman guys sa nakapin. Salamat. Evelyn Alaka video, ninja ba yan? Si Evelyn, mo yung mo main mo para maano ni kapatid vlog. Nakukutom ako. HHTV, ayan panoorin ko yung mo videos. Nasa harang pa ako. Idikit ko to sa yung ko, nag-iisa kong ninja. Guys, pa-support sa nakapin guys. Salamat.
Ay, ang lusog. Pasensya kayo, guys. Salamat, Lucy. Ingat from Kapatid Vlog. Opo, ninja lang to. Kinakargahan pa main ko po. Kinakargahan pa pala Kapatid Vlog. Yung main ni ni Sisi Evelyn. Ganda ng laruan mo, kapatid. Tesfa, hi. Mega love shout out. Thanks for coming. Itsura ko. Wings, nawala ka na. Nasaan ka? Ano ba? Akala ko harang yun. Harang ba yun? Giatay. Ano ba to? Hindi na ako iinom ng juice dito. It's TV. Pag ganyan. Kapatid, ito po main ko. Sabi ni Sisi Evelyn. $4 million in the house. Salamat. Akala ko nun harang yun, akala ko harang yun, it's TV. Hindi pala, dire-diretso pala, videos na pala yun. Dikit ko to sa'yo. Tamsak na din. Hirap mag-type dito sa maliit kong cellphone ba? Guys, palablab guys sa nakapin guys. Salamat. Tesfa, you're next. Dikit na sa'yo nakapin. Salamat. Salamat Kapatid Vlog. Ang labo ng mata ko. 5 million in the house. Salamat. Pugo sa TV. Mukbang. Thanks for coming. Salamat. Hello po host. Mega love shoutout po sa'yo. Pugasa. Ano ba yan? Wait lang, namatay ang aking cellphone. Namamatay siya, guys. Pugusa TV. Dan po sa nakapin. Salamat po. 7 million in the house. Salamat. Ayan. Tapos ko yung mo, it's TV. Isusunod po kita pugusa kay kay Tesfa. Guys, palablab guys sa nakapin guys. Salamat. Tesfa, Shubdan, dikit. Salamat. Kapatid Vlog, dating dikit sa'yo, boss. From Pugusa TV. Hindi ko makita-kita talaga ang aking
Evelyn, dating dikit sa'yo, ma'am. Mainit na ang aking cellphone. Magpatugtog tayo parang guys, palablab guys sa nakapin guys. I-open ko tong Kitesfa. Tesfa, oh. Adj. Mahaba ang kanyang adj. Tamsak. Pa-support po ho sa munting channel ko. Isusunod po kita kay Tespa. 7 million in the house. Salamat. Di atay nanlalata si Inday. Tsura ko ba? Nalay. Salamat Lucy. Magbakas lang po kayo at nang masuklian ko po. Ayan, magbakas lang kayo guys. Sabi ni Pugasa. Dandikit sa'yo. Ayan. Pahinto-hinto ang aking basa kasi hindi namamatay siya. Dandikit na sa'yo sa nakapin. Salamat. Bakas na po from Sisi Lucy. Sino ba itong pinapanood ko? Si Tesfa? Andiyan pa ba si Tesfa? Aray ko. $4 million in the house. Salamat. Ayan. Parang maano ang aking feel ko parang malungkot. Nasaan na ba yung dyan, yung magugulo? Mga busy pa siguro sila. Sisi Irene, thanks for coming. Uy, ano to yung Gabi, Tesfa. Sisi Iris, thanks for coming. Ayan, may moderator ka na po. Salamat. 8 million in the house. 3. Ang labo talaga ng mata ko. Parang wala na si Tesfano. Mega love shoutout everyone from Sisi Irene. Guys, palablab guys sa nakapin guys. Salamat. Pugasa. Ayan, i-ano kita. Nakapag-LS din sa wakas, ilang araw na hindi ako nag-LS dahil sa pagod. Pero ang itsura ko malata pa din. Tambay lang ako, sisping. Antok na ako. Sige po, sige. Salamat. Salamat sa patambay, si Iris. Tulog ka na. Okay lang. Salamat sa pagpunta. Dito sa amin, pa lang, 9. Quarter to... Wala kang bagong Pugasa. Wala kang bagong videos. Nakaano na pala ako dito sa'yo. Pero tinapos ko pa rin yung yung harang mo. 6 million in the house. Malakas ba boses ko? Nakakangalay nakakangalay guys pagka ang upo mo nandito lang sa higaan mo ba? Kasi nangangalay ako ba? Yung lumulundo yung pit mo. Lumulundo ang pit mo.
Ayan na si Tespa. Dan na Tespa na views ko na yung ano mo, yung videos mo. Ayan, natapos ko pugasa yung ano mo videos. Guys, palablab guys sa nakapin guys, parang ang baba ng aking ano ba? Cam. Ang LS na pasok agad wala harang. Iayos natin kasi masyadong baba. Ayan, itaas natin konti. Nakikita. Nangangati ang aking ilong. Bastos na hosta ba? Makati yung ilong ko ba? 5 million in the house. Parang mga busy sila, yung magugulo dyan. 6 million in the house. Si Irene, salamat sa mga patambay. Uy, watch out. Mainit ang panahon. Sisi Lilian, thanks for coming. Sisi Iris, Sisi Irene, salamat. 7 million in the house. Asan na yung mga magugulo dito? Ba't wala? Oo nga, wala sila. Busy siguro. PM mo nga si Lilian, si Sisi Rugin. Hindi ako nag sa kanila, hindi ako nag-PM sa kanila, busy siguro. Hindi nila namalaya nag-LS ako. Juanito, salamat from Sisi Evelyn, Sis Iris, from Sisi Evelyn, Sisi Lilian, Sisi Evelyn, from Sisi Iris. Buwang talaga ako. No, may hawak akong cellphone, pero nakatingin ako dun sa isa pang cellphone, kaya pala ako nahirapan. Ito yung madali. Wala nga si Lilian yung magugulo dito. Si nandiyan kanina si Wings. Nawala man. Nilayasan ako. Saan kaya nagpunta? Saan kaya nagpunta si Kalbo? Sisi Evelyn, may galaw shout out from Sisi Lilian. Good pa ako sa kusina, Sige lang Sisi, sige lang. 8 million in the house, salamat. Ako nga ngayon lang medyo maaga yung ko. Ngayon lang medyo maaga yung aking akyat. Akala siguro nito ni Tesfa, hindi ko siya inakyat kanina. Guys, tapos na kayo guys sa nakapin guys. Ayan na yung magulo oh. Saan kaya saan kaya naggala yan? Higa na rin ako. Sige, si Lilian. Salamat. 9 million in the house. Wings, mega love shout out from Sisi Lilian. Ayan, nawawala daw kayo. Wala daw magulo sa LS ko. Masyado akong seryoso. Guys, palablab guys sa nakapin guys. Ang lobo ko talaga. Nakakahiya man ito eh. Gumala ako sa puso ni Laos. Oo nga, nawala ka dyan eh. Wala nga daw magugulo, sabi ni Sis Lilian. Naghahanap siya ng magulo. Lilian, ayan nagkaway-kaway na lang sa inyo si Bings ba? Kasi sila ba, sanay sila sa LS ko na magulo. Ngayon tahimik, wala din si Abo. Sino-sino ba naka-LS ngayon? Hindi ko alam si Lilian, alam ko wala naman eh. Ano gusto mo host attack?
na ba ako? Si Lilian, ayan o, ano daw ba gusto niyo? Mag-a-attack na daw ba siya, no? Namimiss ni si Lilian yung ano, yung magugulo. Wala kasing magulo sa LS ko ngayon. 9 million in the house. Salamat. Guys, naka-ano na kayo guys sa nakapin? Palitan natin. Baka akala ni Tesfa hindi ko siya inano, baka akala niya hindi ko siya pinin kanina. Balik na lang kita mamaya ano. Gusto mo sorry, nasa mid ako. Giatay. 8 million in the house. Guys, palablab guys sa nakapin guys. Start ka na, Wings. Nakakamiss yung ano, naalala ka ni Rambo Host. Giyatay. Wala ngang makaalala. Nakukunot ang noo ko talaga. Uy, ang sakit talaga umasakit ang ulo ko. Wala yung partner ni wala yung partner ni Wings eh. Sanay sila ng magulong aking LS. Ayan, si Rambo pala. Sino yun? Tanong mo kay Wings, hindi ko rin kilala si Rambo. Alalahanin mo sila para maalala ka nila. I-PM mo nga. Hindi man ako nag-PM sa kanila ba? Basta nag-ano lang ako, nag-LS lang ako. Rambutan, oo, rambutan. Sarap ng rambutan, ano? Matagal ako hindi nakakain. Ay, nung ano pala, nakabili pala yung amo ko rambutan, pero matabang siya. Gusto ko sa rambutan yung mapulang-mapula. Tapos yung minsan yung kanyang balat. Ano yan tawag yan? Yung buto. Kinakain ko pa kaya minsan. Pag gutom na gutom. Ay, kinatay. Nangangalay ng binti ni host. Masarap talaga rambutan na mabuhok host. Oo, ang sarap. Ang sarap kaya. Hindi po agka, Wings. 8 million in the house. Rambutan na mabuhok. Oo nga, bakit gano'n ang itsura? No. Pero masarap. Ay, kaya ka, Wings. Magkano kaya kilo nun dito? Tesfa, thanks. Welcome. Guys, palab-lab guys sa nakapin guys. Patusok naman guys. Pa-support. Salamat. Tawa ka ngayon, Wings, di ba? Masarap kaya. Ang sarap-sarap kaya. Di ako. Wings, para akong may hika. Ang itsura ko ba, oh? Yung mata ko napikit na. Malakas ba boses ko? Okay lang. Lahat ng mabuhok, masarap talaga, host. Si Lilian, ayan oh, masarap daw. Lahat ng may buhok, masarap. Nangangalay na ang binti ko. Tinan mo, magwa 1 hour na din ako. Ang bilis ng oras, di ba? Ilang days ako hindi nakapag-LS. Mainit. 6 million in the house.
Pag binuksan ko ang aking aircon, maingay. Heaven Million in the house. Salamat sa mga nakabichi dyan. Ano ba yan, host? Pati boses mo, pinoproblema mo na naman. Hindi, para bang mag-aralgal siya. Feeling ko lang. Feeling ko lang. Dami ko problema, no? Uy, mamimiss nyo ko. Ano na lang, 1 month na lang mahigit, oh. Gigising ako ng kailangan pag nandun ako sa Pinas, gising ako ng ganitong oras, madaling araw para makita ko kayo. 5 million in the house. Ano ba yan? Nainitan ako. Kailangan pala yung ano ko. Kailangan pala bago ako mag-akyat. Buksan ko na to maaga pa. Wow, sana all pauwi ka na, host. Oo, magbakasyon ako, Sisi. After Ramadan. Mag-ano ako. Katapusan ng Abril. Pero yung bang uuwi ako pero hindi ko alam yung aking nararamdaman. Ilang buwan ang bakasyon mo? 2 months. Masaya ako makikita ko yung anak ko pero hindi siya buo. Giatay sa nakasabit 26 minutes. Hindi! Pinalit ko na yan. Tinanggal ko uli. Binalik ko kasi bumalik siya. Akala niya hindi ko siya inano. Magbaba kayo para kayo ang iano ko. Ako mga December 15 final decision na. December mag-ano ka na ba? Exit ka na ba? Si Lilian, hindi. Ko lang yan, kapapalit ko lang. Si ang pinin ko kanina, sino ba yon? Tapos binalik ko lang siya. Magbaba kayo para i-pin ko kayo. Wala naman ang ibang mag-ano kayo. Magbaba. May papaview kayo. Bakasyon lang din, host, 3 months. Ay, wow, sana all 3 months. Ang hirap lalo pagka yung wala kang baon na yung alam mong makakapos ka, wala kang baon na sapat. Ngek, yun nga 26 minutes tas para nang harang. Sis Leia, thanks for coming. Hello everyone. Cecilia, mega love shoutout from Sisi Lilian. Salamat sa inyo guys. Sisi Irene. Baba kayo guys ng kung may papaview kayo. Mega love shoutout Lilian from Sicilia. Bisita yan ni Rugin kagabi. Oo, nagpupunta siya kay Rugin nung nandito din siya sa akin. Siya nakapin kanina tapos bumalik si Tesfa. Saglit ko lang siya pinin kanina. Wala man kasi sabi ko wala naman na siya. Binaba ko siya kaya siya ang pinalit ko ulit. Di ko pa sure kung matapos ko 3 months. Kasi Sisi, ang hirap. Ako nga iniisip ko, matatapos ko ba yung 2 months? Kasi may college ako, di ba? O, wala naman akong aasahan sa Pinas, kundi sarili ko lang. Kaya hindi ko alam kung matatapos ko din yung 2 months. May college ako. Hindi ko alam. Sabi ko nga, para ba akong buang, nandito pa ako, iniisip ko na pabalik. Alam niyo yung feeling na yung uuwi ka pero hindi buo.
Hindi buo yung saya mo. Masaya ka kasi uuwi ka, makikita mo anak mo. Mahirap buhay sa Pinas pag wala trabaho sis, lalo na't wala namang katuwang sa Oo, yun nga. Yun nga sisi. Kaya wala din akong katuwang. Kaya hindi ko rin alam. Dan sa nakapin, ang bait. From Sisi Lilian. Sinabi mo pa si Evelyn, lalo ngayon ang mahal-mahal ng ang mahal-mahal ng mga bilihin, 'di ba? Tapos may nag-aaral ka pa. Darating ako doon, hindi pa sila bakasyon kasi yun 'di ba? Ang bakasyon ba April, May, mga June pa yung bakasyon. Parehas tayo sis, may college din ako, tas bayarin ko sa dalawang motor ko. Saan ko kukuhanin pag wala ako trabaho? Kailan? Sabi ni Sis Lilian. Yun nga, si Evelyn, di ba? Ang hirap. Ang hirap. Ako nga, iniisip ko 7 years ako hindi nakauwi. Tapos, iniisip ko yung pabalik na kaagad. Sa 7 years na yun, hindi pa sapat yung pera mo, di ba? Mega love shoutout host from Sisi Leia. Mega love shoutout din sa'yo sis Leia. Salamat. Kaya ang hirap sis, di ba? Yung pag-aaral tapos yung allowance nyo pa, yung mga bayarin nyo pa. Talaga sisi, 7 years di ka nakauwi. Oo. 7 years ako bukas, sakto bukas. 7 years. Hindi ako umuwi. Si Evelyn, binigay ba sa'yo yung 1 month na bonus mo? Hihingiin ko sa kanila yun. Pag uwi ko, hihingiin ko sa kanila yun, Sisi. Hindi pwedeng hindi nila ibigay kasi dagdag din yun. Dagdag din yun sa magiging pera ko maano din yun, 'di ba? Magkano din yun. Ako mag 5 years di nakauwi, October 25. Nung dapat uuwi ako nung kasagsagan nung pandemic. Nag-urong ako kasi yung 'di ba marami noon na mga na hindi na nakabalik. May ticket na ako noon. May yun. Iniisip ko, paano na lang pag hindi ako makabalik, di ba? Paano na lang yung nag-aaral ko? Saan ko kukuhanin yun? Wala naman din akong aasahan pagdating ng Pinas. Hanggang sa yun, hindi ako nakauwi tapos hanggang ngayon hindi ako dahil yung pandemic nga. Ngayon, inshallah, matutuloy na sa 30. Kada 2 years mo sisi, may makukuha kang bale 1 buwan mong sahod. Oo nga Sisi Evelyn, yun Sisi Lilian. Nung una, nakuha ko yung ticket ko tapos plus yung yung 1 month na salary ko. Tapos itong pangalawa, ang binigay lang sa akin ticket. Kaya nga sinabi ko sa amo ko, kukunin ko yung yung vacation fee ko. Sisi, sa akin bigay ni madam pero may isa pang buwan ako kukunin. Ako dapat nga, pero malabo siguro bigyan man nila ako 1 buwan lang. Sobra kuripot ng dito sa amin, sobra kuripot ng amo ko. Dapat may 3 months ka makukuha sa kanila or 4, depende sa amo mo. Ay giatay, magkamahimatay ang amo ko. Noong nakaraan binigay na yon kasama ng ticket ko. Sa polo ka lumapit sis. Siguro lalapit ako sa polo pag kayong na ako, pag mag-exit. Babalik pa ako sa kanila Kaya need ko pa hanggat hindi pa tapos yung aking Junakis. Magbibigay yan. Kung magbibigay naman yung kukunin ko pag uwi ko. Makukuha
hindi men. Siguro pagka makukuha mo yun, sis, pagka yung ano, bukod pa yata yun, makukuha mo yun pagka yung exit ka na. Hindi pa naman ako exit. Bakasyon lang ako. Sana nga ano. Ang sarap na kayo mamahinga pero hindi pwede. 'Di ba si Sis Lilian, pag ano 'yun ang alam ko nun pag ano, pag exit ka. Hindi pa ako exit, balik pa. 6 million in the house, salamat sa mga naka-BG. Nawala talaga yung magugulo. Nawala na naman si Kalbo. Pagka yung sobra pagod, nakakapanlata, lalo na ngayong ano, mag-Ramadan na. Sa akin, sa darating na October 25, 8 years na ako uwa. Wala ba yung uwi-uwian si Sibelin? Yung 8 years mo? Kasi ako wala uwi. First time ko tong uuwi ng Pinas. First time na uwi pero ang baon ko konti. Buti kasi maaga nakaakyat. Ano sis, ang pinaka lang akyat ko dito 9. Pag ganyang may may school 9 or 9:30 ganyan. Depende na lang kung bigla silang kumain na yung kung ano-ano yung maisipan nila. Katulad kagabi naisipan nilang kumain, inabot ako ng alas 11. Ang ano ko lang, baga man kami, wala din kaming rest. Pag bumaba kami ng umaga, pag bumaba ako ng 7 ng umaga or 7:30, diretso na yan. Ang akyat ko niyan 9:30. Wala akong pahinga, hindi katulad ng ibang bahay. May pahinga sila 2 oras, 3 oras. Katulad dito, kabilang bahay, may sila, 2 hours sila, pasalitan sila. Pero, ang akyat nila alas 12. Kaya, para sa akin, mas okay na din yun na okay lang na wala kaming pahinga. At least, diretso, maaga naman kami naakyat. Madalang naman yung gabing-gabi. Depende na lang kung may bisita yun. Hating gabi na kami. Yung taga Bicol dito, Cook, sa kabila, doon kay Sir, 11 years siya, binayaran, tas pati ticket niya. At 5 buwan, pero bumalik siya sa anak na kasi nagtatrabaho sa ngayon. So ibig sabihin sis, doon sa dati niyang amo, nag-exit siya. Tapos, panibagong na yung doon sa anak. O pag exit talaga, alam ko may makukuha yung pagka hindi sila nagbigay, pwede mong sa polo. Nakauwi ako nung 3 years ako, tas after 3 months, uwi ulit ako kasi namatay asawa ko. Patay na pala asawa mo sis. Akala ko talaga dalaga ka, Evelyn. Dalaga na siya, wala na siya asawa, patay na eh. Dalaga nun si Lilian. Giyatay. Ilan ang anak mo si Lilian? Saka dyan, pag may pasok, aga ako baba, mga 6 a.m. Tas pag alis nila, pinapatulog ulit ako ng amo ko. Gising ako minsan 11 na parating na amo ko lalaki para gawa kape. Ay, ganon. Ako, ang pinakababa ko dito sis, 7:30. Ang nababa ng maaga, yung kapatid ko. Mga 5:30, ganyan baba siya kasi siya ang nag-aasikaso dun sa bunsong anak. Siya ang prepare ng almusal, tapos sinahatid niya. Ako naman yun naman pinakababa ko, yung mga 7:30. Dalaga na ulit si Lilian. Oo nga, dalaga na siya ulit kasi patay na asawa niya. Si Irene, salamat sa pabiji. 11 years siya, isa anak
balon na din, walang ipon. Ang hirap naman nun, walang ipon ka talaga. Mahirap, walang ipon. Ako din, wala din akong ipon. Wala tayong maano talaga, magkano lang ang sahod, di ba? Tapos doon mo din kukunin lahat. Wala talagang maiipon. Ang bilis ng oras, guys. O, naka-1 oras na ako ba? Hirap makapag-ipon kapag walang katuwang sa buhay, lalo na't may college. Oo, sinabi mo si Sis Evelyn, oo, ang hirap. Ako din, hirap din ako. Pero kakayanin. Mahirap kasi basta mahirap. Puro na lang ganun sa mahirap, basta mahirap. Walang masabi. Ay, giatay. Hirap talaga mag-ipon. Pero malulubat na yung aking sa akin dalawa marit yung pinag-aaral ko kaya muna ha. Oo, mahirap talaga pag lalo pag may pinag-aaral. Siguro pagka wala ka ng pinag-aaral na yung kaya nga nakakaano yung uuwi ka yung ang pera mo konti lang, di ba? Pero isaksak ko yung aking ang aking wifi, nalulubat na siya. Saksak ko muna to, guys. Eko. Masakit ang katawan ko ba? Ay. Ayan, nandiyan na naman si Kalbo. Saan kaya nagkarating yan? Sinaksak ko yung wifi ko kasi ako si Evelyn pagkatapos na yan mag-aasawa. Hehehe. Gawin na lang inspiration yung mga anak. Alin sa isasaksak mo, host? Yung yung wifi ko kasi lubat na. Lubat na yung wifi ko ba? Sasaksak na daw wings, nag-aaray na. Ang sasakit ng tuhod ko, sis. Kasi ilang araw na siyang pagod ako, daming niluluto. Pag naumpisan mo kasing magluto, wala nang pahinga. Siya yung dire-diretso na yung tayo mo. Hindi ba libre yung wifi nyo? Libre yung wifi sa baba. Libre yung wifi pero hindi abot dito sa amin. Hindi abot dito sa taas, sa rooftop. Nasa rooftop kami. Omega lang yan. Wala man akong Omega. Ano tawag niyan? May wifi sa taas, sa baba, pero hindi abot sa taas. Kaya, pag bumibili ako ng sarili ko. Ay, giatay. Pag uwi mo, ihilang pahinga mo. Di siguro. Huwag kang tawa-tawa dyan, Wings. Hindi siguro. Di kami okay. Wings, ihilang pahinga.
Kuya Wing sa from si Evelyn. Yun nga sinasabi ko, di ba? Ay ko, 7 million in the house. Yun nga sinasabi ko. Yung uuwi ka, hindi mo alam kung ano idadatnan mo kasi hindi ko alam kung ano magiging problema ko kasi hindi na nga kami okay. Pero uuwi ako doon dahil sa anak ko. Kaya makikita ko pa din siya. Ano ba tawag nito? Mahirap ipaliwanag. Agoy. Oo nga. Oo, sis, nakipag-ano ko sa kanya nung nandito na ako. Hindi na kami nag-uusap, mag 3 years na. Mag 3 years na siguro, o 3 years na nung August. Pero kasama siya ng mga anak ko at saka doon pa din ako uuwi kasi ayokong iba yung isipin ng mga anak ko kasi yun na nga sinasabi niya, hindi daw ako una-uwi kasi baka may ano na daw ako dito, ganito, alam mo na. Maglaway siya ngayon pag-uwi mo. Di ba ang hirap kasi hindi ko alam kung anong, kasi ang hirap, 'di ba? Yung uuwi ka doon tas hindi kayo okay. Tas ilang buwan ako doon, 2 months. Hindi naman ako pwede mag-stay sa magulang ko sa Bicol. May aral pa yung mga anak ko. Kaya nga ako uuwi para makita ko yung anak ko, 'di ba? Mag-i-stay ako doon. Okay lang sa akin makita ko siya, magkita kami, okay lang. Walang pakialamanan, 'di ba? Nahihirap kang magpaliwanag, host. Di i-explain mo. Paliwanag, explain. Huwag mo pa-scorein, host. Yung ano ba, di ba ang hirap? Di ba di ba sis Evelyn, di ba? Kaya nga sabi ko sa'yo, uuwi ako, pero hindi buo. Yung bang, akala mo okay ka na wala ng kirot, pero pag naiisip mo, uuwi ka para walang masabi yung mga anak mo sa'yo, di ba? Sa kanila ka pa uuwi para walang masabi sila na may lalaki ka, may ganito ka, may inuwian ka ng iba, di ba? Mag-aano ka yung titiisin mo para sa anak mo na nandun ka. Hindi naman ako pwede kasi umano sa Bicol kasi ang layo. Nasa Bulacan yung mga anak ko, kaya nga ako umuwi para sa kanila, di ba? Ang hirap. Kaya nahirapan din ako magpaliwanag. Kasi nahirapan din ako kung ano yung ano ba. Kuya Wings, hirap talaga ipaliwanag, kaya explain na lang para for sure ma-explain. Yatay! Bakit host? Meron na ba siya? Hindi ko alam. Dapat siguro usap muna kayo. Parang okay naman kayo. Misinterpretation. Sa akin, wala na. Kasi ako yung tao na si Evelyn na mahaba ng pasensya ko. Hindi ako yung gano'n ng gano'n. Hindi ako gano'n sa asawa ko. Kahit nandun ako, pag nag-away kami, isang beses lang ako magganyan. Pag nakapagganyan na ako, isang beses lang yan. Hanggang sa hindi ako makontento, wala akong pakialam sa'yo, hindi tayo magkibuan. 1 linggo, 2 linggo, ganyan ako. Ganyan ugali ko. Mahirap lalo na yung nawala na yung tiwala mo. Wala na rin siyang tiwala sa'yo. Mahirap, di ba? Kaya, di ko alam kung anong mangyayari. Saan kayo sa Bulacan ho? Sa Giginto, Bulacan.
Host, madiga siya ngayon pag-uwi mo. Ganda ka na asa ko. Kumikinang pala. Anong kumikinang? Sobra na tuloy ang explain mo, host. Oo nga, kasi ang hirap. Kasi, alam mo yung wins na para sa akin, kung ako lang masunod, ayaw ko umuwi. Ayaw ko umuwi ng Pinas. Siguro kung okay kami, hindi naman ako magtatagal na ganito, di ba? Hindi ako magtatagal ng ganito 7 years. Kaso nga, di ba, wala kami. At saka hindi, ewan ko, ayoko siyang makita na, hindi ko alam. Ang hirap mag-explain. Ang hirap mag-explain ng nararamdaman ba? Ba't ka naiiyak? Hindi, kasi hindi ako sa naiiyak, yung ewan ko. Yung alam mo yung ano, yung sa tingin mo hindi ka nagkulang, sa tingin mo hindi ka naman, kasi ako, nasa Pinas ako, bahay, trabaho, wala akong pahinga. Ano na yung mahirap, host? Kanina ka pa dyan nahihirapan eh. 6 million in the house. Mahirap mag-explain ng nararamdaman. Alam mo ba yon? Yung, hala sis, asawa mo pala walang... Sicilian, nakakaano ba, nandito kasi tayo sa ano ba, syempre makikita host, isipin mo na lang lagi matapang tayong mga babae, kayang harapin lahat ng pagsubok ang ating buhay, lalo na not family. Oo. Ayan. Kaya ang hirap, 'di ba? Sabi niya nga sa akin, siguro daw kung nabuntis lang ako, siguro mga malalaki na yung anak ko, ganito ganyan. Hindi, wow. Kung nahihirapan ka mag-explain, wag ka nang ipaliwanag mo na lang. Change topic na nga, oo. Kasi, alam niyo yun, sis Lilian, yung uuwi ka pero hindi ka buo. Kasi uuwi ka, may gusto kang iwasan, 'di ba? May gusto kang hindi makita. Pero hindi pwedeng hindi mo siya makikita kasi nandun yung mga anak mo. Kahit pa sabihing nahihirapan na tayo, pero ang nakita at maisip nating mga anak natin, bigla tayong lumalakas para sa mga anak natin. Oo. Anong hindi buo? Hindi buo yung ano mo, yung ang patawag dyan? Idikit mo kasi katawan mo para buo. Buong-buo ka naman na uwi, host. Ay, yatay. Hindi, yung bang, ganito, yung uuwi ka, buo kayong pamilya, di ba? Buo kayong pamilya, masaya kayo. Makikita mo mga anak mo natutuwa dahil nakauwi ka. Pero, yung uuwi ka ganito na, masaya ako kasi syempre makikita kami ng mga anak ko, pero andun siya, di ba? Ayoko naman It's million in the ano to, MMK? Yatay. Pagdating mo ng bahay niyo, host,
pan mo yung mata mo para hindi mo sila makita. Baon ka din ng buong 1,000, buong isang tig 500, buong isang tig 100, maraming buo. Ay, kaya tay. Ewan ko kung ang hirap ng sitwasyon, 'di ba? Hindi ko alam kung hindi ko alam kung naaano niyo yung nararamdaman ko. Kung nafi-feel niyo ba? Hindi ko kasi nandito tayo sa ano, siyempre mapapanood nila. Hindi ko masyado siyang ma-explain, hindi katulad ng sa ano talaga private na ano, maraming ano ba. Hala, sinalang niyo si host and so laban lang guys. Wag panghinaan ng loob host, laban lang para sa mga anak. Laban lang talaga si Leia. Laban lang. Kaya nga laban lang eh. Nararamdaman ko yung nararamdaman mo host. Kuya Wings, nararamdaman mo ba nararamdaman ni host? Alam niyo ba? Alam niyo ba yung ano, yung marami kayong problema tapos sasabihin lang sa'yo, wala akong magagawa. Wala akong magagawa, bahala ka dyan. Ang gulo mo, host. Paano namin nararamdaman yung nararamdaman mo? Ay, nako. Ganun, kailangan... Ganun daw yung parang hindi tumulong. Start na naman. Tawa mo na lang yan, Jamira. Ay, kiyantay. Kaloka. Natulog tuloy ilong ko. Sana tayo. Yan dapat host, enjoy life. Walang lagi atay, life is too short, kaya habang buhay pa tayo, enjoy lang. Paiyak niya. Kailangan talaga, Kuya Wings, maramdaman mo yung nararamdaman ni host. Huwag kang ano dyan, Kuya Wings. Maalala mo kaya? Hindi. Alam mo ba, Wings, yung alam mo may partner ka, pero mag-isa ka lang, di ba? Alam mo yun? Mag-isa ka lang lumalaban sa... Nalabas na nga ilong ko eh. Yung... Wala to. Tama lang. Jamila, tumawa ka lang.
Bakit dumidilim ang cellphone ko? Hindi ko na makita. Hindi ko na makita mga comment niya. Kaya ay, labas mo lang yan sisiping para ganang loob mo. Baka sipon na labas. Oo nga, siyang lumabas ang isip mo. Maalala mo kaya sumpa mo sa akin. O bakit iiyak na napunta house? Ang maganda dyan sis, move on na para makahit. Sa akin okay na, wala na sa akin. Naka-move on ako para sa akin. Hala ka Kuya Wings, pinaiyak mo si house, lagot ka dyan, huwag kang ano dyan, Kuya Wings. Relate si Lilia dyan, okay lang yan, si Ping, ilabas mo lang yan. Dumidilim kasi natatakpan ng luha. Ay, namamatay ang cellphone ko ba? House, bakit pati yung mata mo tingin si Pang? Ay, God. 6 million in the house. Nalabas sa mata yung sipon, ha? Nga, ilalabas sa sipon eh. Kasi, 'di ba, alam nyo, si Evelyn, si Lilian, 'di ba kasabihan? 'Di ba kasabihan nila, mas maganda yung pag nagkaroon ka ng karelasyon, yung mas matanda sa yung lalaki, 'di ba? Kasi sila yung magdadala. Hindi totoo 'yun. Sa sarili ko, sa experience ko, hindi totoo 'yun. Depende pa din sa tao. Kasi sabi nila sila yung magdadala, hindi eh. Ay, Kiatay. Pinagalaban mo. Kiatay. Bisag, please ka. Kiatay ka, binibigil ko lang. Kiatay ka, Wings. Saluha kayo. Pero, hirapan maramdaman. Ay, Kiatay. Hindi, mga sisi ko, kayo sa tingin nyo, ano sa tingin nyo, di ba? Yun ang mga kasabihan nila, mas maganda yung lalaki daw Ako, hindi. Depende sa tao yan. Ay, kaya pag uwi ko, hindi ko alam kung saan ako magtatago. Ay, Ox naman sa akin si Ping, mas matanda siya 5 years. Sa akin 7 years tanda niya sa akin. Lagot, pinaiyak si host. Sa tingin ko, host, di ka naman nahihirapan kasi bakit tumatawa ka niya? Oo, hindi ako. Kasi nga sis, si Evelyn, hindi ko iniisip. Hindi ko siya iniisip. Ang ko lang, makapagpadala lang ako ng pera sa mga anak ko. Okay na yun. Yung ko, yung maibigay ko yun para sa kanila, yung kailangan nila sa school, yung panggastos. Yung bang, ang iniisip ko ngayon, yung pag-uwi ko, o yung pagdating doon, di ba? Kasi hindi mo maiwasan yung magaganon. Ayoko ng ganon. Nag-stress eating yan si Evelyn. Di ba? Pero lumusog talaga ako ngayon. Hindi ko alam bakit napapanay ang kain ko. Wala sa oras yung kain ko ba? Tapos sa gabi bago ako matulog, kumakain pa ako. May baon pa ako dito sa muli. Iniisip ko din yan, sisipin kung buo ka ba uuwi.
Ang ano talaga natin, buhay natin, hindi mo maiwasan ang daming drama, no? Bilihan mo na lang mascara. Mascara, Sisi. Nagsara na ang cellphone ko ba? Para di mo siya makita. Sige, tuloy mo, explain mo, host. Nag-aabang pa pala ng explanation si Kalbo. Giatay ka talaga, Kalbo. Ay, giatay. Tuloy lang paliwanag mo, host, para ma-explain mo ng maayos, di ba, Kuya Wings? Na-explain ko na. Basta ano ko, hindi po yung sa kasiyahan mo kasi unang-una, wala kang pera, kulang yung pera mo. Hindi totoo yun, sis. Ano ba yun? Hindi totoo yun, sis Lilian. Ano yun, hindi totoo? Ba't ka nga pala na kalbo eh? Matanong ko lang. Magandang ano yun magandang tanong mo yun, sis Lilian. Sumagot kami. Sa akin, 7 years gap. Kami 7 years din. Lilia, wag. Depende yan sa tao. Depende yan sa tao. Sa akin, sa experience ko, depende yan sa tao. Kasi kahit mas bata sa'yo, pag okay yung ano. Oy, Wing, sumagot ka daw. Wag kang ano. Sisi, may love shout out. Sumagot ka, Wings. Chance topic. Ayan, di ba? Masaya. Sisi, may love shout out from Sisi Lilian. Mega love shout out Sisi Mikay from Wings. Ox na pala, Kuya Wings, na ipaliwanag na ng maayos kasi explain na news. Ngayon, Wings, ikaw magpaliwanag. Natapos na, naintindihan na yung explanation ko. Ikaw na mag-explain. Bakit nga ba nakalbo ka? Paliwanag ka dyan, Wings. 8 million in the house. Ayaw na sumagot ni Wings ba? Wings vlog. Lilian. Tingin, Miguel from Sisi Mikay. Lilian, yung asawa ko kasi sa buhok ko lagi Magandang explanation mo yun, Wings. Atay ka. Bakit? May asawa ka ba dito? Nasa Pinas asawa mo Mega love shout out Mikay TV from Cecilia. Di totoo yan, Queen. Kuya Wings, wag mo pahawakan buhok mo kasi totoo. Kalbo yan. Wala na. Kalbo na siya. Wala na si Evelyn. Ubus. Loko to si Lilian. Ako na tuloy nadali. Chins topic. Ayan. Pero natulo talaga ilong ko. Ligaw ka siguro ng ligaw. Now, ikaw na magpaliwanag. Explain mo sa amin kung bakit nakalbo ka, Kuya Wings. Ayan, ikaw na. Sa'yo na Ang hirap kaya na magpaliwanag. Lalo pag nasa tayo kasi marami makakapanood ba? Ay, wag ka. Wag kang dyan. Wag Yatay.
Tawa ka na lang. Hmm. Kung ayaw mo magpaliwanag, Wings, mag-explain ka. Ay, nalabas. Nalabas ang ilong. Nalabas tuloy sa ilong ko ba? Yata. Meron pa sa likod, host. May nakita lang akong buhok. Yata. Oh, nagpawisan ako. 9 million in daw. Salamat. Yata. Agoy, yata. Diyos ko, Lord. 10 million in daw. Tingnan mo, si Evelyn, hindi na siya makapagpaliwanag. Tingnan nyo, tawa na lang siya ng tawa. Ano yan, si Evelyn, tatlong... Hindi na siya kayo makapagpaliwanag. Ayan, ayan. Diba? Diba naramdaman mo yung nararamdaman ko, Wings? Mahirap mag-explain. Ayan, nawala na boses ko. Mahirap mag-explain, di ba? Ikaw, tawa ka na lang ng tawa ngayon. Getay. Nalabas ang ilong ko talaga, getay. Si Lilian, tingnan nyo, tawa na lang ng tawa si Wings. Ayaw na magpaliwanag. Tanong ko lang, Wings, ang mga kalbo ba, nag-shampoo pa rin? Downy daw, Downy. Ay, gatay. Loko ka. Si Lilian eh. Ako pala yung na-lisbakan. Si Lilian, conditioner na lang gamit niya para mabango. Oo, pwede din. Conditioner na lang o kaya lactacid. Wings, itry mo nga. Wings, try mo. Pagkaligo mo, lagyan mo siya ng Vaseline kasi sabi nila ang Vaseline daw nakakapagpatubo. Itry mo nga. Ay, gatay. Daw na lang pala ni shampoo. Lilian Agoy, ambot sa langaw. Mag-explain ka, Kuya Wings. Ipaliwanag mo sa amin, Kuya. Lactacid. Hindi. Kay Wings nga, lactacid. Ay, Diyos ko, Lord. Ayan. O, naramdaman mo yung nararamdaman ko. Ang hirap, di ba? Ang hirap mag-explain. Tawa ka ngayon. Oh, 'di ba? Nagkanda tulo na yung ilong ko tsaka yung mata ko, guys. Tapos hindi mo pa rin maramdaman yung nararamdaman ko. Oh. Hindi naman nakakalbo baba ko, lactacid ka. Hindi. Hindi nga nakakalbo, hindi ka nga nakakalbo kasi lactacid ang gamit mo. Kaya ang sabi ko, lactacid ang gamitin niya kasi hindi pang pakalbo yung para magkabuhok ba. pag linagyan ng Vaseline hose, pag may dumapo, nalang dikit yun. Sa gabi, pag may dumikit, buti. Aray ko, nangangali ang bintay ko. Wag lactacid, sisi. Maganda yung Clorox, puputi na. Makakalbo pa. Di na kailangan Aray ko. Pagligay kalbo. Hindi kaya madudulas langaw niyan, Wings? Hindi, didikit yan. Didikit siya. Try mo nga, Wings. Tapos,
Wengs, i-try mo tapos videohan mo. Pakita mo sa amin ngayon. Ay, malagkit yun. Sure yun. Uy, talaga, tulo talaga ang ilong ko pa. 11 million in the house. Tingnan mo, ang hirap-hirap mag-explain. I-try mo, tas i-vlog. Oo, i-try mo, tas i-vlog mo. Panunuorin talaga. Aha, walang langaw yan, sisi, kasi takot mahulog. I-short mo pagdapo ng langaw. Oo, magbabiral yun. Giatay ka. Gusto niya at... Aray ko, nangangalay ang binti ko. Mag-hashtag viral ka. Aray, nangalay na ako. Ang hirap ng matanda na, no? Hashtag trending. Yatay. Oo nga, i-try mo nga. I-try mo, tapos videohan mo siya. Ay, naku, Wing. Nadali ka tuloy ngayon. Pero yung ilong ko, panay at tulo ba? Ayan. Nakaano na tayo, ah. 1 oras na, o. Tingnan mo, o, ganon-ganon lang. Ang bilis ng oras, di ba? Tapos sana sa next na ano ko, may harang na siya. Kaso ano pa yun? I-try mo, Wings, para ano namin, para alam namin kung ano yung, kung ano ba yung ano talaga doon. Loko to si Lilian, ang daming nakikita yung ulo ko talaga, nakikita. Masaklap niyan, ulo sa babae. Ay, gatay. Tingnan mo yung tawa ko. Di pa naman nakikita yung ulo mo, eh. I-try mo lang. Pwede yun. I-short videos mo. Panigurado magti-trending yan. Bakit kasi pinakalbo mo na, Wing? Siguro nag-ano lang yun, tinan mo ako, umalapad na din yung noo ko. Dati nandito lang yan, ngayon nandito na, oh. Dapat hindi mo siya pinakalbo para hindi siya ano. Kahit may tira-tira pa dito, pinaganon mo lang ba? Pero basa na yung kilikili ko, napapawisan na ako sa ano ba, yung aling ulo ba, Lilian? Si Lilian, sumagot ka. Alin ulo daw ba? Yung akong yung akong din nasa isang dangkal na noo. Oo, ang hirap no, ang laki na, oh. Pagka yung ano, dati ito sis, ano, ang kapal-kapal, ngayon, ano na siya, medyo manipis na siya. Di ba? Siguro, ano na nga talaga yun, sabi nila talaga natural na yun nandito sa Middle East ba? Sa ano kasi sa tubig. Yung ulo na kalbo nga, Wings. Manipis na din buhok ko. Oo, tapos pagka yung ano sis, pagka yung naliligo ako, di ba pag nagsuklay ako, dami nalalagas. Kaya uuwi tayo, ano, yung mga, ano natin, panot, ay, ano ba, panot ba tawag doon? Ano ba Tagalog nun? Yung, maano na yung, ano, yung ulo.
Kailang oras na tayo, guys. Ano na lang tayo, 20 minutes. Mag 20 minutes na lang tayo, guys. Mag 2 hours na ako, guys. Ganyan din mga buhok ko, parang banana ko lang nalagas. Malakas malagas din maglagas ang banana, kaya lahat naman kalbo. Lilian, alin ba doon? Oh, pati sa baba kalbo. Kasi lahat kamo kalbo gyatay. Kalbo din pala yan, nasa baba. Naku. Oh, kalbo kinakalbo mo. Tinanong talaga, ano? Mahirap pag kalbo. Kasi pag nagtubo yon, Makati. Para ka nung may para ka nung ganun ka na. Mahirap yung pag tumubo. Patingin. Patingin daw si Lilian Wings, giatay. Kaluka, di ako naniniwala. Loko lang yan ni Wings. Imposible naman. Diba? Di ako ano ba yung kanta? Mayroong kanta nga, di ako naniniwala. To see is to believe. O, ayan. Wings, after ng live ko, pakita mo, ha. Loko talaga to si Lilian. Loko talaga si Lilian, host. Gatay. Para nga makita nga yung proof. Di ba sabi mo kasi, kalbo? Dami kong para maniwala kami, tapos ibulong na lang din sa amin ni Sis Lilian pag nakita niya, di ba? Mamaya Sis Lilian, pagkatapos ng LS ko, sa Messenger kayo. Para matanaw ba? Bulong mo sa amin o kaya screenshot mo. Screenshot mo talaga. Isa-isa mong ipasa sa amin. Tas asawa ko nagbabasagi atay. Yun lang. Bakit hawak ng asawa mo account mo? Ang hirap nun, 8 million in the house. Salamat po. Mahirap yung sisi. Kala ko hawak ng asawa mo yung account mo. Mahirap yun. Wala ka ng privacy yun. Host, wag kang dyan. Kasi nga titingnan din ni Sis Lilian. Kaya pag after ng live ko, Messenger kayo. Tapos, screenshot din ni Sis Lilian. Pasa din sa amin. Ay, gatay. Rubing yan sa mga whitey. Oo. Para malaman din namin kung totoo yung sinasabi mo. Hindi yung ka lang dyan. Diba? Nakapag-live ako ng diba? Kahit yung ko, nakapag-LS ako. Nakadalawang oras din ako. Lagot ka si Lilian. Safe ka naman doon, Wings. Baba lang naman. Huwag na mukha mo. Yatay. 7 million in the house. Salamat. Ayan guys, 15 minutes. Mag-end na si host. Salamat sa inyo. Sinamahan niyo ko hanggang matapos. Buti na stop na luha sa ilong mo. Oo, kasi kanina talaga pinipigil ko na gumaganyan ng alang ako para mapigil siya. Bro Abo, asang ka? Saklulo. Wala. Nasa magandang ba yun? Ano tawag niyan? Ano maganda yan? Nasa magandang siya,
Nasa magandang tanawin si Abo kaya hindi niya tayo napapansin. Huwag ka nang humingi ng saklolo. Nagpapasaklolo si Kuya Wings kay Abo, kay Sis Abo. Oo nga, nagpapasaklolo, tawag ng Wala eh. Nasa magandang siya, nasa magandang tanawin, nasa mabubuting kamay si Abo ngayon. O, di ba? Nasa mabuting kamay daw si Abo ngayon kaya hindi siya hindi siya naggala. Huwag ka nang magpatulong. Kasi kung yun, kanina pa yan nandiyan. Huwag ka nang magpasaklolo. Timone, pasok. Tulungan nyo si Kuya Wings. Di kaya explain ang sa kanya. Tawag ka sa barangay, Wings. Ayan. Uy, nainitan ako ba? Ay, ko na buhay ng ng aircon. Busy si Abo kay baby niya, Kuya Wing. Oh, di ba? Nakaano no 'yon? Nasa palaka. Wings, nasa palaka si Abo. Buti na lang hindi nakapunta dito si Miss Lilo. Oh, pag nandiyan si Miss Lilo, patay ka. Busy din siguro si Miss Lilo. Kung nandito yung diyari ka. Pawis ng kilikili ko ba? Lagot ka, Wings, kung andito si Lilo. Patay yan si Abo. Ay, si Wings. Pawis talaga kilikili ko, guys. Pasensya na. Pagka inopen ko kasi yung aircon masyadong maingay ba? Lasisiping luha yan, tumutulo sa kilikili mo. O nga, basa na Madilim na kilikili. O at least napasaya tayo ni napasaya ako si Lilian, si Evelyn ni nawala yung ko, sipon ko. Huwag nyo na imarites. Sis, bakit kaya buhok sa taas lang bilis malagas? Yung baba kailangan pa... Oo nga Totoo. Baba lang nalalagas. Kili-kili yung nagdadala host. Sabi ko ano ba yan? Sabi ko nagganito na ako ba? Kay ano ko ba? Kay taba-taba ko. Nainitan na kaya ako ba? Puro tawa na lang si Wings. Wala kang saklolo ba? Naligaw na naman yung luha ni Sisi Ping sa kilikili niya. Ang init. Nainitan na ako si Evelyn. Pag binahe ko kasi yung aircon maingay. Tapos saglit lang ako mag-aircon. Madali din akong ginawin, Sisi. Hindi din ako natagal sa aircon magdamag. Hindi. Bogs, mega love shout out. Salamat sa patamsak, Bogs. Nag-uruti ka na kami digdi, Bogs. Si Wings kaya. Matulog na ako. 11 na. Good night sa inyo. Shout out sa lahat, Bogs. Ayan. Ayan, Bogs, magpatabang ka Wings, magpatabang ka kay Bogs. Nag-iisa lang siyang lalaki, Bogs. Naghahanap ng saklolo ba? Grabe naman ang urutikang digdi. Iya, grabe urutikan si Wings. Kalbo na yung ulo. Di inaano nila si Lilian. Ang sabi ni Wings, pati daw kalbo din. Kaya ang sabi ng dalawang babae, ipakita daw. Kaya after ng live ko, sa Messenger sila ipapakita ni Wings. Para makita yung preba.
Bakit matutulog ka na, si Lilian? Grabe na, mayang umaga ka na matulog para maaga pa. Puro white tea na lang, pag nilat ng mata, white tea. Bago matulog, white tea. Kaya tay. Mega love shout out, Bogs, from Wings. Wings vlog, from Bogs. O, di ba? Kaya i-prepare mo na yung prepare nyo na yung sarili mo dyan. Si Lilian, konti na lang. Ayan, 8 minutes na lang. Mo na sa messenger si Wings. Pakita niya daw, host. Minamarites mo pa. Hindi, baka sakaling matulungan ka ba ni Bogs? Parehas kayo lalaki. Di ba? Ang yabang-yabang kasi, ang kasi Bogs, kasi ang sabi kasi nila, yung dito nalalagas, ba't yung sa baba hindi? Yung kanya daw, pati baba kalbo. Kaya gusto ng dalawa makita kung talagang totoo. Anong problema? Oy, Wings, mag-explain ka nga mag-explain ka kay Bogs. Kasi pinoproblema ng mga babae, sa taas lang daw yung nalalagas, yung sa baba hindi. Kailangan pang magtabas. Si Wings kalbo daw eh. Baka naman, tagil-tilon. Ay, Wings, alam mo yung tagil-tilon? Giatay ka, Wings. Tapos pinag-i-explain, hindi siya makapag-explain. Puro na lang siya tawa. Tingnan mo, tawa na lang ng tawa siya, Diba? 8 million in the house. Salamat. Salamat sa mga nag-stay. Nang puro ka maratisan. Wala yung ibang mga magugulo. Na busy sila. Kung baga sa niyog, kadang-kadangon. Ano yun? Kung baga sa niyog, kadang-kadangon. Ano yun? Anong kadang-kadangon? Tingnan mo, pati ako, hindi ko naintindihan. Ano yun? Ano yung binura mo na yun, Wings? Kulang sa dahon. Meron pa ng ganon? Oo, host, alam ko yun. Alam mo din yun. Ako tuloy yung dahil ko lugod na naintindihan kung ano ba yun. Di atay. Ganon pala yun. Meron din palang ganon. Ay, tanglay kang bitis ko. Grabe ang paggurang na talaga, nagkukurulog na ang gabos. $8 million in the house. Salamat po sa inyong support. Thank you. 5 minutes na lang, guys. Mag-end na si host. Ayan, ano ba ito? Ayun. Ay, grabe ka, nakula ko talaga. Pag abroad ka, pag mapahilot ka, sarili mo hilot. Uy, nawala na sila si Lilian. Bye and good night. Tulog ka na kaagad, Bogs. Good night. Salamat sa patambay. Uy, ngayon lang si Lilian. Nagbaba ng kanyang bahay. Asa na yon? Guys, bago mag-end pa, guys, palablab sa nakapin. Salamat. Bawas sa crab at sugar, madali lang magsadit. Makusog kaya ako sa asukar. Pag nag-asukar ko, pag nagkape ko, sarong kutsara. Ganon. Tapos kaya pagkakabanggi bago ko magturo, nagkakakanta ko. Kaya gayon nagdadakula na naman ko. Kada ko nakamali sa kuya, nagpaparadakula da ako. Makusog din ko sa maluto.
Dahil ko nakakapagtipid. Kasi pag di ko nagkakakaya kang mga yung carbohydrate, nagluluya ko. Makusugos maluto. Maluya ko sa maluya ko sa panira, pero sa maluto, ay, grabe ko baka maluto. Dikit na lang sa banggit, maturog lang naman. Bawas sa, yung itry ko. Good night, Sisi Lilia, Sisi Evelyn, good night, salamat. Guys, palablab guys sa nakapin guys. 9 million in the house. Salamat. Igwang mga rice na diet. Igwa, pero mayo man lasa. Brown rice. May brown rice digdiho kundi daing lasa. Day ka masiraman magkakan. Bako masira magkakan. Igwa digdi. Pira ng taon pero day pa man siya expired. Day siya day siram kakanon. Ang mga malutong ay digdiho, day ng mga lasa, tapos paso diet. Diet nga ni anda daing rami. Yung daing rami. Ngayong alam mo na, kaya Wings, di ka na talaga rescue ni Sis Abo. Oo, nasa magandang yun si Abo. 9 million in the house. Books, mega love shout out from Sisi Evelyn. Salamat Sis Evelyn. Sisi Evelyn, Sisi Lilian, Books, Wings. Sino pa ba? Salamat sa patambay nyo hanggang matapos ako. Nakadalawang oras din ako ba? Tesfa, sino pa ba yon? Hindi ko na kayo guys maisa-isa guys. Wala na yung ba. Nakalimutan ko na. Hindi ko na makita. Nasa unahan na. Good night everyone from Bogs. Salamat Bogs. Salamat. Pa-end na din ako. Ayan, 1 minute na lang. Naka 2 hours na din ako ba? Natapos din yung mga urtika na happy lang. Happy lang. Kahit nananaba na, may tagyawat pa si Inday. Nag-iisa lang to. Ang laki. 8 millions pero 4 lang yung nag-uusap-usap. Oo. Mga sila, mga naka-BG lang. Naka-BG lang sila. Baka dyan sa na yan, sa naka-BG nandyan si Abo. naririnig lang si si Wings. Giatay. Ilang araw kasi ako Sis Lilian, hindi talaga ako hindi ako nakapag-LS ba? Sa pagod ba? Tapos sa umaga pag napunta ako sa mga yung iba nga hindi ko na napupuntahan kasi talagang grabe busy ko ba? Grabe yung trabaho. Ang hirap. Natusok yung aking Ayan, end na tayo guys. Salamat. Love you guys. Love you all. Bye-bye. Di ko na kayo guys maisa-isa guys. Salamat. Love you. Good night.